Welcome to my channel. For today's video ay pag-uusapan naman po natin kung saan makikita ang ating WH or watch hours. At kung interesado ka sa aking tutorial for today, just keep on watching. Okay? Okay, let's start. First, punta po tayo sa ating browser. Itong Chrome. Then, type natin www.youtube.com. And, itong 3 dots, upper right side, click natin yan. Then, click natin tong desktop side. After that, itong ating profile icon. And YouTube Studio. So, andito na tayo. Kung saan natin makikita ang ating WH, nandito po. Yan. Nasa gilid. Ayan, yung second to the last. Click natin tong $sign. Ayan na po. Lumabas na ang ating WH or watch hours. Yan sa baba. Makikita dito ang ating subscribers kung ilan. Katabi niya po yung ating WH. Okay? I hope mayroon kayong natutunan sa aking tutorial sa ngayon. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, just click my notification bell para po updated ka sa aking mga tutorial videos. Bye and thanks for watching.